naman na sa gitna ng krisis o pandemyang kinakaharap natin ngayon, dulot ng COVID-19, ay nagpapatuloy ang iba't ibang forma ng pang-aabuso o karahasan, lalo na laban sa mga kababaihan sa loob o labas man yan ng bahay, sa pamayanan. Ito man ay ginawa ng ating mga alagad ng gobyerno o ito ay mga ginawa ng mga kakilala o hindi natin kakilala. Siguro po bago tayo magpatuloy at formal na simulan ng ating kwentuhan, may ilan lamang pong paalala para sa ating lahat. Una po ay tiyakin po natin na nakamute ang ating mga audio upang hindi makaabala sa mga nagsasalita. Ang lahat naman po ay mabibigyan ng pagkakataon kung kakayanin ng ating oras ngayong hapon. Kung may mga nais magtanong o maglinaw, maaaring ipadala ang inyong mga katanungan sa ating chat box. At mamaya ay sisikapin ng aming team na i-compile ang mga tanong at paglilinaw na ito. So, mamaya po pagkatapos ng discussion ay bubuksan natin ang mga iba't ibang katanungan na maaari natin pag-usapan at palawigin pa ng ating mga eksperto. At syempre, ikatlo po ay inaanyayahan namin ang lahat na manatili at makinig at alamin natin ano ba ang mga karapatan natin sa panahong ito na tumitindi ang enhanced community quarantine. So, siguro po hindi ko na patatagalin ngayong hapon ay papakilala ko na po ang tatlo sa ating mga magiging tagapagsalita ngayong araw. Unang-una po ay ang magbibigay sa atin ng kumbaga overview ng kalagayan ng ating lipunan at ng ating mga kababaihan lalo sa ilalim ng umiiral na Enhanced Community Quarantine ay si Jom Salvador, ang Secretary General ng Gabriela National Alliance of Filipino Women. At ang dalawa pa nating ekspertong makakasama na magbibigay naman ng paglilinaw sa mga legal na usapin ay kapwa mga abogado ng bayan mula sa National Union of People's Lawyers o NUPL, kapwa mga human rights advocates, human rights defenders, at tumatayong legal counsel ng Gabriela. Sila po ay sina Atty. Minnie Lopez at Atty. Alnie Foja. Si Atty. Minnie Lopez ay ang isa sa mga tumayong abogado noon kay Mary Jane Veloso, ang isang OFW na hinatulan ng kamatayan sa Indonesia. Samantalang si Atty. Alnie Foja ay kasalukuyang tumatayo bilang legal consultant ng UP Diliman Gender Office. So siguro po ipapasa ko na ang ating kwentuhan, online kwentuhan kay Jom Salvador para magbigay ng ilang pagbabahagi ng background ng ating kalagayan sa kasalukuyan. Joms? Maraming salamat, Eds, at magandang hapon po sa lahat po ng ating tagapakinig. Maraming salamat sa pag-tune in dito sa webinar na to. Unang beses lang din po namin gawin ito, kaya sana ay magkaroon tayo ng opportunity to discuss itong mga bagay-bagay at magkaroon ng oras para sa mga pagtatanong mamaya. Ang tatalakayin ko po, general overview, nasaan tayo in terms of ensuring the rights of women sa panahon na may kinakaharap tayo ngayon na isang malaganap global na epidemya na kagaya ng COVID-19. At alam naman po nating lahat na ang naging primary na response ng Philippine government dito po sa pag-address ng COVID-19 nitong mga nakaraang linggo ay sa pamamagitan ng pag-i-implement ng isang enhanced community quarantine o sabi ng iba, lockdown. Nag-lockdown ng borders ng buong Luzon. At the same time ay hinikayat ang mga tao o inutusan siguro, mas tamang formulation, ang mga tao na mag-stay sa loob ng mga bahay, wag masyadong lalabas, except kung bibili ng mga supply sa palengke at iba pa. At para wag tayong maging bahagi pa ng pagkalat ng virus. Para po sa Gabriela, tingin namin, while yung quarantine ay isang known solution to address an epidemic such as COVID-19, tingin namin hindi sapat
na yung pananatili lang sa bahay, yung nagiging solusyon ng ating pamahalaan. Kasabay nung implementation ng ECQ o ng lockdown, yung deployment din ng mga 40,000 yan, ng mga pulis at saka mga militar all over Luzon at sa Metro Manila lalo na, para i-ensure yung sinatawag na peace and order. So, ang tingin po namin, essentially or necessarily to address this situation, kailangan hindi mag-focus dun sa mga military solutions yung pamahalaan at tingnan talaga ito bilang isang public health emergency na at sa ganon ay maa-address yung mga pangangailangan ng mga tao sa usapin ng kabuhayan, sa usapin ng kalusugan, sa usapin ng ating pong mga karapatan. So, meron po akong hinanda na maikling visual presentation para lang salansan natin ano yung iba't ibang mga usapin na kailangan sana ay tinitingnan o kino-consider sa isang public health situation kagaya ng COVID-19, lalo na sa punto de vista ng pagkilala na merong gendered impact o may particular impact sa kababaihan ang mga epidemya, kagaya ng iba pang mga disaster, natural and man-made, itong kasama na itong malakrisis ng nararanasan natin kaugnay ng COVID-19. So, para po sa amin, kailangan tingnan sa aspeto ng kalusugan, kabuhayan, at karapatan ito pong COVID-19 na krisis. Unang punto po sa kalusugan, sana ilipat yung slide. Unang punto po yung sa kalusugan, ihatid lang po natin yung ilang mahalagang mga usapin. Walang libre at malaganap na testing para sa COVID-19 na ipinapatupad yung pamahalaan. Kahit ang World Health Organization sinasabi na ang enhanced community quarantine ay effective lang insofar as ini-implement din ang maayos na mass testing, ang disease surveillance, at saka yung talagang immediate na pagharap sa mga mapapatunayang positive at paghihiwalay sa kanila doon sa mas healthy na population. Pero ilang linggo na po, we're on the 3rd week of the enhanced community quarantine, pero nananatili pong, sabi nga ng mga millennials, nga yung mga mamamayan para dito sa panawagan na malaganap na testing for COVID-19. May sinasabi yung pamahalaan, may mga paparating na test kits, pero hindi pa rin naka-frame na i-implement talaga ng malawakan yung testing for COVID-19. And unfortunately, as it is, sa protocols ng ng Department of Health ng Pilipinas, kung hindi ka nakakaranas ng severe symptoms, o kaya naman, unfortunately, kahit asymptomatic ka, pero ikaw ay may access sa kapangyarihan, kagaya ng ibang mga senador dyan, kagaya ng ibang mga nasa kapangyarihan, nasa pwesto, at mga kamag-anak, Hello, ayan, kasalukuyang nagkakaroon ng technical difficulty. Siyempre dahil mahina ang internet sa ating bansa, ano? Hintay-hintayin natin makabalik si Joms. Pero siguro habang hinihintay natin si Joms, mahalaga lang din na ipaalala sa lahat na tiyaking naka-mute ang ating mga audio, at kung mayroong mga katanungan ay maaari ninyong ipadala sa chat box
para ito ay makompile ng aming team para mamaya pagkatapos ng mga discussion ay isa-isahin natin na sagutin at palalimin ang mga katanungan o paglilinaw ng ating mga kasama ngayong hapon. So alam naman natin na mainit ang usapin ng COVID-19 at mainit din ang usapin ng karapatang pantao sa gitna ng enhanced community quarantine, lalong-lalo kahapon na nakita naman natin yung marahas na pag-disperse at pag-aresto sa mga residente ng sitio San Roque at kasunod nito ay ang pag-aanunsyo ng ating presidente noong gabi. Nagkaroon ng press conference nung mga bandang alas 9, alas 10 ng gabi, ay nagkaroon ng pahayag ang ating Pangulo na shoot them dead, yung mga magtatangka na manggulo o magkaroon magdulot ng kaguluhan kahit pa ito ay pagdemand sa karapatan ng ng taong bayan ay papatayin o barilin daw ng mga state forces ng militar at ng ating mga kapulisan. So yun. Hintayin lang natin si Joms na bumalik. Mukhang nahihirapan si Joms, no? Dahil sa bagal ng internet sa ating bansa. Ayan, siguro habang hinihintay natin si Joms at para lang din magkakilan-kilanlan muna tayo dahil hindi natin ito yung pagkakataon para makita natin sino-sino ba ang mga interesado tungkol sa karapatan ng mga kababaihan at ng mamamayan. Siguro po kung maaari ay mag-iwan ng pangalan at organisasyon doon sa ating chat box. Maaari nyo pong ilagay doon ang inyong pangalan kung hindi po ninyo nais ibigay yung inyong buong pangalan dahil sa seguridad ay kahit ang inyong nickname lamang po para magkaroon din tayo mamaya ng kumbaga listahan na sino ba yung mga maaari din nating makausap tungkol sa mga issue ng karapatan at kumbaga iba't ibang mga tao na makakasama natin sa ating laban sa gitna ng enhanced community quarantine. Sige po, may nagpadala na. Nais nating pasalamatan si Anya Mendoza ng CCNCI sa pagdalo sa ating Kwentuhang Kababaihan ngayong hapon. Si Osang ng Jazz Southeast Asia. Si Pixie Castillo ng Gabriela USA. Sige po, yung mga iba pa na kung maaari ay magpakilala at sabihin, banggitin ang inyong mga organisasyon na kinabibilangan o kung hindi naman ay mga ahensya na kung kayo ay mula sa gobyerno, kung sa pribadong sektor ay ano ang inyong pinagkakaabalahan sa gitna ng enhanced community quarantine. Si Arceli ng NCCP, Maan Kaampwed ng Bayan Gitnang Luzon, si Jam ng DENR BMB, sige po. Yung iba pa, kung maaari ninyong ipadala ang inyong mga pangalan, ay ilagay nyo lamang po sa ating chat box habang hinihintay natin si Jom Salvador. Ayan, si Amira ng Suara Bangsamoro, BARMM. Sige po. Mukhang natatagalan si Joms. Siguro kung may mga ilang paunang katanungan o kaya ay sa palagay ninyo nais ninyo na mapaliwanag o ma-discuss ngayong hapon, maaari nyo rin pong ilagay para kumbaga yung dalawa nating eksperto na naghihintay sa kanilang presentation ay maibanggit o kaya maidagdag ang maaaring maidagdag ang inyong mga ipapaabot na request. Sige po.
Nakikita ko sa ating listahan, meron din mula sa Pinoy Media Center, mula sa University of the Philippines. Ayan. Ayan, nakabalik na si Joms. Tama ba ako, Joms? Okay. Ayan, Oo. sige. Sana lang hindi mag-overheat uli yung phone. Sobrang init ng panahon. Unang nasira yung laptop ko kanina. Ngayon naman itong phone. Sige. So, kanina po dinidiscuss natin yung salamat po sa paghintay. Kailangan na daw mag-cool down ng phone. So, yun nga, walang libre at malaganap na testing para sa COVID-19 at nananatili na walang sinasabi ang national government kung may plano ever na i-implement ito despite scientific statements at mula rin sa practice ng ibang mga bansa na humarap dito sa COVID-19, gaya halimbawa ng South Korea, na yung community quarantine would only be effective kung merong testing to identify yung mga positive at hinihiwalay sila sa mga healthy na mga tao. Unfortunately, dito sa Pilipinas, nasa loob tayo ng mga bahay, nasa loob ng mga komunidad, pero hindi natin alam in the first place kung meron ba tayong, kung may positive ba sa atin sa mga araw-araw natin nakakasalimuha. Kaya hindi rin ganun kaayos yung pagharap dito sa sitwasyon. At the same time, walang systematic at saka maayos na community prevention at monitoring pagdating sa totoong spread ng COVID-19. Limitado rin yung mga quarantine at saka treatment centers na meron tayo sa maraming mga probinsya. Halimbawa, yung mga public hospitals na in-earmark as possible treatment centers, matindi naman din yung kawalan nila ng mga personnel, at the same time equipment para i-ensure na makakaresponde talaga ng maayos dito sa sitwasyon. Alalahanin natin na sinasalo na ngayon nitong krisis na kinakaharap natin yung dekadang pagtatanggal ng nararapat na budget at subsidy sa health sector ng pamahalaan. Ito ngang nakaraan, itong 2020, binawasan ng 14 billion pesos ang budget sa health ng pamahalaan ni Pangulong Duterte para ilipat dun sa intelligence fund, discretionary funds at iba pang funds under the Office of the President. So yung pagtalikod sa public services kagaya ng kalusugan sa nakaraan ng mga dekada, mga taon, ay sumasampal sa atin ngayon in the face of a public health crisis. At the same time, bakit po para sa kababaihan ay isang malaking usapin at threat sa ating kalusugan itong COVID-19 at yung ginagawang or lack of action ng pamahalaan dito sa issue na to. Siyempre, sa atin pong lipunan, ang mga kababaihan po, kadalasan yung dynamic sa loob ng pamilya, yung mga babae, mga nanay, bihira namang magpatingin kung merong nararamdaman. Bihira namang mag-access ng health services, medical services, lalo na sa mga poor and marginalized families na mas napaprioritize ang mga immediate needs gaya ng pagkain, pagkaaral ng anak, at iba pa. At magnified yung ganitong sitwasyon sa panahon ng krisis katulad ng COVID-19 at dumadagdag pa yung kalagayan na sa Pilipinas at maging sa iba pang mga bahagi ng mundo, mayorya ng mga frontline health workers, mga nurse, mga doktor, barangay health workers at iba pa ay mga kababaihan. Sila rin ay kadalasang nasa care and services industries at sa traditional na role ng kababaihan ng mga caregivers ng pamilya. Kaya yung vulnerability ng kababaihan dito sa virus at kahit sa iba pang mga sakit na maaaring makuha ngayong nasa ganito tayong sitwasyon at even sa pang-araw-araw ay magnified sa panahon nitong COVID-19 pandemic. Pumunta naman po tayo dun sa usapin sa kabuhayan na isa rin pong mahalagang aspeto para tiyakin
yung ang mga mamamayan kasama ang kababaihan ay nasa isang sitwasyon na may lakas, nasa isang sitwasyon na capacitated to face a health crisis such as COVID-19 at the same time to face yung consequences ng implementation o imposition ng enhanced community quarantine. So pakilipat po yung slide. So, nung sinabi po ni Pangulong Duterte na ipapatupad ang community quarantine and then later on a few days after ay enhanced community quarantine at ititigil ang mass transport sa ating bansa, isasara ang mga lugar ng trabaho kung hindi rin naman nasa essential field at hindi frontline responders dito sa crisis. Napakarami po na mga mamamayan ang naging apektado nitong ganitong klase ng response. Alalahanin po natin na ang buong Luzon ay placed under a state of enhanced community quarantine. May lockdown at tigil ang pag-inog ng kabuhayan sa buong Luzon. At hindi po ito biro dahil ang apektado po dito ay 11 million workers at mga kabilang sa informal sector sa buong Luzon. At hindi rin po biro dahil may far-reaching impact sa ekonomiya ng ating bansa itong lockdown ng Luzon sa isang buwan kung hindi man i-extend pa dahil yung mga region sa Luzon in totality covers 73%, about 73% of the whole Philippine economy. At 57% ng total employment sa buong Pilipinas as of last year, 2019 datos ng gobyerno, ay nasa Luzon. At hindi biro yung ipahinto, yung napakaraming pag-inog ng paggawa sa rehiyon po na ito. Ngayon, particular sa kababaihan, may mga impacts pa ito na specific. Tandaan po natin na mayorya o majority ng contractual workers sa Pilipinas ay kababaihan. 7 out of 10 contractual workers in the Philippines are women. At ito rin po yung mga manggagawa na tinatawag nga na no work, no pay. So bawat isang araw na hindi sila papasok sa trabaho ay wala ring kikitain para sa kanilang panggastos at para sa kanilang pamilya. Wala ring mga benepisyo ang kalakhan. At kahit po sinabi ni Pangulong Duterte sa mga employers na tiyakin nila yung sweldo ng mga empleyado nila o manggagawang hindi pumapasok, ay wala naman pong sistematiko at maayos na ginagawang proseso para tiyakin na may matatanggap ang sahod yung mga manggagawa sa mga formal industries, whether regular or contractual workers. Ibang bagay pa, yung mga nasa informal sector o kaya kinakategorize as self-employed o kaya mga unpaid agricultural workers na wala namang employee-employer relations, na wala silang hihingan ng sweldo o kaya ng 13th month pay sa panahon na naka-lockdown. At again, kung titingnan po ang employment ng kababaihan sa ating bansa, kalakhan po ng mga nasa workforce na mga kababaihan ay nasa mga sektor na ito, informal sector o kaya yung home-based self-employed. At wala rin pong benepisyo at social protection na nararanasan. Ibang bagay pa po yung napakatinding impact nitong COVID-19 na krisis, lalo na isa siyang global phenomenon sa marami pong mga kababayan nating mga migrante at mga care workers, mga domestic workers na wala rin naman pong hinaharap na social protection. Lumalaking po yung bilang ng mga migranteng Pilipino na umaalis sa Pilipinas para maghanap ng trabaho at malaking bilang po sa kanila ay mga kababaihan at hindi rin po maayos yung pag-ensure ng karapatan sa kanilang kabuhayan ng mga kababayan natin, ng mga migrante, dito po sa ginagawang response ng ating pong pamahalaan. Sabi po ng Department of Labor and Employment at ng Duterte government, i-encourage yung work from home
arrangement sa mga manggagawa o empleyado na pwede pa ring magtrabaho kahit na nasa loob ng bahay sa duration ng enhanced community quarantine. Marami po tayong nakukuhang mga ulat na hindi madali yung ganitong arrangement dahil para ka lang nagtatrabaho sa usual no na setting sa opisina or sa kung saan ka man nagtatrabaho, pero inilipat sa loob ng bahay. At alam naman po natin na pag sa loob ka ng bahay nagtatrabaho, lalo na ngayon, katambal nung lockdown ay yung school closures, yung domestic responsibilities, lalo na dun sa mga may anak, ay naririyan. At dahil wala naman pong social protection at services para sa pangangalaga sa mga bata sa panahon po nitong lockdown, ay doble itong pinapasan ng mga kababaihan na nasa work from home arrangement. Siyempre, ibang usapin pa dyan na pag sa bahay ka nagtatrabaho, sagot mo yung kuryente, sagot mo yung para kung gagamit ka ng computer or whatever, at kung ano man ang mga upkeep na kailangan para magpatuloy ka sa iyong trabaho. So patong-patong na mga usapin ang meron dito sa work from home arrangement, at idagdag natin yan sa iba pang mga usapin sa employment na puro walang malinaw na sagot at walang malinaw na pagharap na decisive na ginagawa ang atin pong pamahalaan. Kaya hindi po katakataka na marami na po talaga ang nauubusan na ng kung meron mang naipon o na-stock sa bahay bago nag-lockdown, nauubusan na ng sources para dun sa daily upkeep. At lalo na yung ipinangako na food aid o mga relief goods mula sa local at saka sa yung i-augment ng DSWD, 3 linggo na po ang tayo sa enhanced community quarantine, ay napakarami pa rin po na mga pamilya, mga bahay, mga komunidad ang hindi nakakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan, lokal man o national government. Kaya nga po, halimbawa, di ba kahapon yung nabalita na daan-daan ng mga residente sa San Roque, sa Barangay Bagong Pag-asa, na narinig nila na may magbibigay ng relief goods dun sa gilid ng EDSA na isang media agency. Pumunta sila, pumila, nagpalista dahil sabi ilista lang ang pangalan, pumila. Pero wala namang dumating na relief goods at pinalayas po sila. Ang masama nito, nanghuli pa ng 21. Kasama po yung 7 babae doon sa mga hinuli. At sabi ni Pangulong Duterte kagabi dun sa dun sa address to the nation niya, kakasuhan, ikukulong at magtiis daw dun sa loob ng kulungan yung mga kababayan natin na yon na wala naman pong iba sigurong masamang ginawa kundi umasa na may makukuhang ayuda sa pribado man o sa gobyerno sa panahon po ito na napakatindi na po ng kagutuman na nararanasan ng mga kababayan nating pinahinto sa trabaho, pinagstay sa bahay, pero wala namang natanggap na makabuluhan at nakabubuhay na ayuda o tulong mula po sa pamahalaan. Ikatlong usapin po, so natalakay natin yung sa kalusugan, sa kabuhayan, dumako po tayo sa karapatan. Naririyan po si Atty. Lopez at si Atty. Foja para mas magtalakay ng mga usapin kaugnay ng pagtitiyak sa ating karapatan bilang kababaihan at bilang mga mamamayan sa panahon po nitong lockdown. Pero nais lang po nating sabihin na meron pong essentially kulang o mali sa pagkakaroon ng isang incoherent, hindi komprehensibo, anti-mahirap at militaristang tugon ng gobyerno dito sa lockdown. At sa ganito pong klase ng pabara-bara na pagharap dito ay marami pong karapatan nating mga mamamayan ang nakokompromiso at nalalabag sa ilalim po nitong lockdown. Naririyan po siyempre yung mga usapin sa pagpigil sa movement natin bilang mga tao. Naririyan yung usapin na tinatakot tayo na wag nang magreklamo.
So magtiis na lang tayo sa gutom. Sabi nga ni spokesperson Salvador Panelo, di naman daw na namamatay sa gutom ng isang buwan. Ewan natin kung saan nila nakuha yung ganong pag-iisip. Pero ang isa pong glaring dito, talagang matindi yung pagsasawalang bahala doon sa karapatan ng mga mamamayan sa ilalim nitong lockdown. At para sa kababaihan, marami pa pong ibang mga usapin na nag-a-arise mula dito, gaya ng sa Pilipinas, dahil hindi naman sistematiko yung pangangalap ng ulat at saka yung pagbibigay ng serbisyo ng kagaya ng DSWD halimbawa sa mga kababayan natin. Pero sa ibang mga bansa, meron na silang observed trends na yung home quarantine ay dumudulo sa paglala ng mga kaso ng domestic violence o pang-aabuso sa loob ng pamamahay sa mga kababaihan. Naririyan din po yung mga usapin kaugnay ng sexual harassment at iba pang panliligalig sa kababaihan dun sa mga police checkpoints o kaya mga barangay checkpoints na nakaset up. At dahil wala naman tayo ngayong masyadong masulingan kung saan tayo magsusumbong o saan tayo sasabi na tayo ay nakakaranas ng mga ganitong forma ng karahasan, lalo na nasa backdrop tayo ng matinding police brutality or military brutality at climate of impunity, yung mga gumagawa ng karahasan at kasalanan sa mga mamamayan hindi naman napaparusahan, ay lalo pong nagiging challenging sa atin pong mga kababayan, lalo-lalo na sa kababaihan, ang paghaharap sa atin pong security at sa pagtitiyak ng atin pong karapatan. Kaya napakarami pong usapin sa enhanced community quarantine at sa krisis ng COVID-19 na hindi po nabibigyan ng karampatang atensyon ng atin pong pamahalaan. Sa halip ay yung mga papatsi-patsi na mga responde ang ginagawa. Kaya po, next slide please. Kaya po nararapat, napakahalaga sa susunod po. Panahon ngayon, bilang mga mamamayan ay gumawa po tayo ng mga kinakailangang hakbang para tiyakin na nabibigyan ng karampatang atensyon yung ating kalusugan, ating kabuhayan at mga karapatan. At napakahalaga po ngayon na sa gitna ng sinasabi nga na sama-samang pag-iingat, huwag lumabas sa bahay, mag-ingat tayong lahat, ay huwag po nating lubayan yung sama-sama ring pagkilos natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng wastong impormasyon sa isa't isa, sa pamamagitan ng pagharap o pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan. At higit po sa lahat ay sama-sama nating tindigan yung tayo po ay mga mamamayan. Tayo ang citizens ng bansa na ito na apektado at hindi po tayo dapat manahimik at maniwala dun sa sinasabi ng mga nasa kapangyarihan na dapat wala nang tanong-tanong. Hello, ayan, muling nawala si Joms, no? Pero, nasa huling slide naman si Joms at siya ay nire-wrap up niya na lang yung kanyang presentation. Sa dakong ito, nais natin pasalamatan si Joms Salvador, ang Secretary General ng Gabriela, at saluhin naman ng dalawa nating eksperto yung usapin na iniwan nga ni Joms, yung karapatang pantao ng mga mamamayan, lalo na higit yung mga kababaihan na siyang, sabi nga ni Joms, ay pinaka-vulnerable sa panahon ng disaster at ng pandemyang gaya ng COVID-19 at lalo sa kasalukuyan na umiiral ang enhanced community quarantine. Hindi ko na patatagalin, nais ko pong tawagin si Atty. Minnie Lopez para magbigay naman ng kwentuhan natin tungkol sa karapatang pantao sa usapin ng pang-aabuso at karapatan ng mga kababaihan. Attorney Minnie?
Magandang hapon sa inyong lahat. Uh, uh, Maraming salamat, Joms, no, dun sa introduction. Maganda na naipakita niya, no, yung socio-economic at political impact nitong sa kababaihan nitong enhanced community quarantine. Meron isang aspeto ngayon, no, na kailangan nating tignan, no. Ano ang epekto nitong ECQ sa karapatan ng kababaihan, no? Nabanggit na ni Joms kanina na merong trend ngayon, no? Unfortunately, may trend worldwide, no, na sa panahon nitong mga lockdown sa iba't ibang mga bansa, tumataas ang insidente ng pang-aabuso, no, ng karahasan laban sa kababaihan, domestic violence, no. Katunayan, maraming incidents na reported na sa US, sa UK, sa France nga, in the span of 2 weeks ng quarantine, merong spike down ng 32%, no, na pagtaas sa bilang ng mga incidents ng domestic violence. At tulad din ng sinabi ni Joms kanina, iba't ibang factors, no, ang nagkukos nito, no, yung matinding stress, yung isolation ng kababaihan mula sa outside the support system katulad ng pamilya at kaibigan, yung financial, economic at saka domestic at health pressures niya, nagiging nagiging pressure cooker ito for domestic violence, no? Nasa loob kayo ng isang bahay ng iyong asawa na abusive or isang partner na abusive, nagiging pressure cooker ito for nagiging pressure cooker for abuse, no? So nakita natin yan sa Wuhan nung lockdown yon, no, sa Hubei, marami ng incidents talaga ng domestic violence. Kung dito sa Pilipinas, medyo underreported, no, may 2 cases na lumabas sa news. Ito yung nangyari sa checkpoint, no. Linawin ko lang, yung pang-aabuso sa kababaihan, yung karahasan na dinaranas ng mga kababaihan ngayon dito sa panahon ng quarantine, no? May 2 bagay yan, domestic abuse, domestic violence, at yung state perpetrated din, no, na violence. Kasama dun sa state perpetrated violence, yung violence na ang yung perpetrator ay yung mga law enforcement members ng law enforcement agencies, no? Katulad nung lumabas sa news minsan, yung sa checkpoint, no? Yung isang babae, ano ba pangalan nun? Erla May, no? Lumabas ito yung patingin niya sa news, no? Na dumaan siya sa checkpoint, kinuha ang kanyang lisensya at quarantine pass. Pag-abot sa kanya nung sundalo ng kanyang lisensya, pagbukas niya doon sa kanyang license case, ay sabi ng sundalo, may regalo ako sa iyo dyan. Pagtingin niya, may number, no? May cellphone number. At hindi lang yun una, kasi nung lumabas siya ulit, no? Nung sumunod na dumaan siya doon sa checkpoint, police naman, pinapatanggal sa kanyang helmet, no? At sinabing ayaw niya dahil pirikang araw, sobrang mainit, pinagalitan siya ng police, ano? O bakit mo ayaw tanggalin? Yung police ako. So, virtually yung basically ang feeling niya violated talaga siya. Meron talagang violation doon. Yung isang incident pa, yung rape incident sa Marikina na ang perpetrators naman yung mga pulis, no, nasa gitna ng nagaganap na public health emergency, no, na isipan pa nitong mga pulis na to na rapin ang 2 female detainees, no. Sa usapin naman ng mga kabataan o sa mga minor de edad, meron tayong mga reports na nakuha na pati mga bata, mga minor de edad, no, kinukuha for violation ng mga curfews and itong mga ditong quarantine, no, kinukuha, dinidetain sa barangay, no, instead na dapat gawin,
Sa gitna ng mga ito, merong isang magaling na government official na nagsabi na sa panahon ng ECQ ng Enhanced Community Quarantine, wala daw, suspendido daw lahat ng ating mga karapatan. Hindi po totoo yun. Katulad ng sinabi ni Jones kanina, maraming mga maraming mga pronouncements, no, itong gobyerno na to na hindi naman totoo. Okay? So, ang nangyayari, lilinaw lang po namin, hindi po suspendido ang ating mga karapatan bilang tao, bilang Pilipino sa ilalim ng batas habang umiiral itong enhanced community quarantine. No? Hindi po suspendido ang constitution, uh, hindi po suspendido ang mga batas. Okay na ba yung audio ko? Sorry medyo, ano ba? Choppy pa rin. So, tuloy ko na lang po, ano? So, hindi po suspendido yung mga batas. Hindi po totoo. Wala po tayong karapatan sa ilalim ng enhanced community quarantine. Sa ilalim po ng Constitution, binibigyan po ng halaga ang karapatan ng kababaihan bilang isang miyembro ng society, no, bilang member ng workforce ng lahat, no, at lahat ng karapatan should be equal among regardless of gender or regardless of sex, no. So sa panahon na umiiting, no, ang karahasan sa laban sa kababaihan sa gitna nitong ECQ, ang tanong ng marami, ano ba ang mga pwedeng mga batas na pwede nating gamitin, no, laban para protektahan ang ating karapatan. Well, of course, nandyan pa rin lahat. Nandyan ang 9262 or yung Anti-Violence Against Women and Children Act pagdating sa usapin ng physical, psychological, financial or economic na pang-aabuso or emotional abuse din. Nandyan din ang anti-rape law. Standing pa rin siya kung merong insidente ng paggagahasa. No? Nandyan din yung Safe Spaces Act. No? Kung nandyan din ang RA 11311 or yung Safe Spaces Act, no, na nagde-define sa mga gender-based harassment, no, katulad ng catcalling, katulad ng yung mga sexist remarks, homophobic remarks, no, yung mga sexually suggestive comments, mga ganun, no, mga sexual jokes, mga ganun. Ang tinatanong ng marami, no, actually, ngayong panahon na meron tayong enhanced community quarantine. Kasi pag normally, ginagawa natin, at ina-advise din natin sa mga biktima, pupunta sa barangay, magpapablatter, kukuha ng barangay protection order, pupunta sa police, magpapablatter, magagawa ng sinumpang salaysay pa, o diretsyo na pupunta sa piskalya para mag-file ng criminal complaint sa mga batas na criminal acts na nilabag, no? So, magsasampa ng kaso o kaya ay hihingi ng protection order sa korte. Pero ang ibang kaso ngayon, dahil sa ECQ, walang sarado actually ang korte except for immediate urgent matters, no? Katulad ng habeas corpus, mga ganon. Walang pang nakakatest kung sarado din ang, actually,
sarado din ang Office of the Prosecutor or sarado ang DOJ except for violations ng curfew at saka nitong quarantine. Yun ang sinasabi nila. Wala pa tayong COVID example kung halimbawa isang victim tumakbo bigla sa pulis at gusto maghapag ng kaso. No? Pero syempre, kailangan nating maghanap ng mga paraan, no, para maprotektahan ang ating mga karapatan. No? Katulad halimbawa, sa panahon ngayong ECQ, I strongly suggest na importante at proper yung documentation. No? Kung ako yung biktima, maganda na may panahon, susulat ko ito sa papel at kung may pagkakataon na pwede kong nang isampa yung kaso ko, gagawin ko. Wala namang nagsabi na sarado ang barangay. So, tingin ko, kung hindi pa tayo apektado ng curfew, pwede tayong pumunta sa barangay at mag-report doon, ipa-blatter, ganun din sa police station, no? At hindi naman suspended ang pagbibigay ng BPO halimbawa, or ng barangay protection order, pwede tayong pumunta sa barangay. Ang problema nga lang, syempre, pag nakakulong tayo sa bahay, nakasama yung ating asawa o abusive na asawa o abusive na partner, medyo magkakaroon tayo ng problema doon. Pero of course, isa pang pwede nating gawin, kung tayong magsara sa ating kung nating i-isolate ang ating mga sarili sa ating support system, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kapamilya, pwede nating i-open up yun sa kanila o humingi ng tulong kung pwede to seek help and shelter probably, so constant communication and contact with friends and family. No? Of course, iba yan pag emergency situation. No? Kung meron ng threat sa iyong buhay, kunyari alam mo na papatayin ka na halimbawa o uwi ka ng matinding isang gabi na lagpas ng alas 9 na ng gabi na lagpas na sa curfew, hindi naman siguro I suggest, no, kung ganang emergency situation, hindi ka naman siguro kakasuhan na hindi natin alam ang mindset ng gobyerno na to, yung implementers ng batas, no? Pero I suggest na kayang pumunta sa abogado at mga support group katulad ng Gabriela, pwede humingi ng tulong doon during emergency cases. Isa pa pala, maraming tayong mga chapters sa communities, no, ang Gabriela at ang Gabriela Women's Party, maganda na makipag-ugnayan din sa kanila at humingi ng tulong sa kanila for proper guidance and advice. And meron po tayong hotline, siguro mamaya pwedeng i-post yan dito sa page, no, na pwedeng tawagan yung hotline ng Gabriela na pwedeng kayong mag-report ng mga kaso ng mga abuso sa inyo or sa sino mang kakilala ninyo at i-ensure namin na agad kami tutugon sa mga tanong ninyo at sa mga panawagan ninyo. Yun lang, siguro yung mas detailed na remedies under the law, ipapasa ko ang discussion kay Atty. Alnie Foja. Thank you. Hello? Naririnig ba ninyo ako? Hi. Okay. Okay. Sige. So, taking off doon sa mga na-discuss ni Attorney Minnie, sabi nga ni Attorney Minnie, hindi naman suspendido ang ating mga batas at ang ating, lalo na ang ating constitution sa panahon ng enhanced community quarantine. Ang problema lang talaga sa umpisa pa lamang ay hindi natin narinig yung salitang karapatan sa ating Pangulo.
Central kasi dapat yung pag-safeguard ng karapatan ng mga tao, lalo pa sa ganitong krisis. Naalala ko tuloy yung request na for legal advice or assistance ng isa kong kaibigan dahil meron siyang dati niyang kasamahan sa center na humingi ng ayuda sa kanya, nagpa-SOS dahil binugbog daw siya ng kanyang asawa, may 3 silang anak, at pinapaalis sila sa bahay. Right then and there, meron ng lockdown noon. So, nagkataon na yung biktima ay nasa ibang probinsya, nasa Batangas, pero covered siya ng Luzon, syempre. Pero dahil ako'y nasa Quezon City, ano nga naman ang magagawa ko kahit pa siguro nasa kabilang barangay lang siya. So ang una kong sinabi ay maaari siyang pumunta sa barangay para i-report yung physical violence. So ang sabi sa akin ay kanina pa tumatawag sa barangay at wala namang sumasagot. Para bagang lahat ay tumigil, no? Lahat ay tumigil, pati na yung mga korte natin, yung ating mga kapulisan, yung women's desk, wala na ring sumasagot. So saan pa nga ba pupunta yung mga biktima? So actually, napakahirap talagang sagutin yung ganyang tanong sa panahong ito. Ano? Kaya nga, yun sana ang hinahanap natin na sa mga panahon, lalo pat nung unang-una pa lang na nagkaroon ng address to the nation ng presidente, tungkol dito sa COVID crisis, dapat ay binitawan niya yung mga salitang pagrespeto sa mga karapatan. Pero ano nga ba ang ating makukuha sa ating presidente, no? Na may history talaga ng siya pa yung nag-i-instigate actually na i-violate yung karapatang pantao. So dahil wala dyan, titingnan nyo yung issuance niya, yung Bayanihan Act, walang ganun. So ang tanong ay paano i-ensure na ang ating mga karapatan sa panahon ng enhanced community quarantine ay napapangalagaan at saan tayo pupunta. Ang Supreme Court, siguro ang una kong maibabahagi ay tungkol doon sa bagong issuance ng Supreme Court sa online or electronic filing ng complaint and information. Ganun na rin yung online posting of bail. So, merong in-issue ang Supreme Court na ngayon ay maaari nang tumanggap ng electronic filing ng complaint. Meron kasing mga complaint na criminal complaint na hindi na dumadaan sa preliminary investigation. Yun yung mga light offenses. So, diretso na yung filing niyan sa korte. At meron din namang kung meron ng resolution ang Office of the Prosecutor, ibig sabihin, meron ng finding of probable cause. So, diretso na ng filing sa korte. May information na, ibig sabihin ng susunod na step dyan ay yung pag-determine na kung may bail na recommended, kung bailable yung offense. Kung ikaw yung kinasuhan, kagaya for example ng mga hinuli at inaresto at ngayon kinasuhan dahil sa sila ay lumabag sa quarantine, pwede ba silang mag-file ng bail? Or yung example noong isang teacher sa General Santos City na nag-post siya na yung mga tao ay nagugutuman na, sugurin nila yung gym para kuhanin nandun yung mga pagkain na tinatagong para sa kanila. Siya ay nabasa natin sa balita na kinasuhan ng inciting to sedition. Ang inciting to sedition ay isang bailable crime. So dahil siya ay bailable, ang usapin pa niyan ay paano ka naman mag-bail ngayon? Kung sa ordinaryong sitwasyon, may mga requirements para makapag-bail. Unang-una, kailangan meron kang barangay
certificate of residency. Kailangan yun na may seal ng barangay, kailangan yun may nakalagay doon na for bail purposes, may picture mo, ganyan, no? Pangalawa, kailangan ng sketch ng iyong bahay kung saan ka nakatira. At yung sketch na yon kailangan ding may seal ng barangay. Kailangan meron kang mga pictures, yung pictures na nakaharap, sa kaliwa at sa kanan, no? At pipirmahan mo yun sa likod. At yung mga yan ay isasubmit mo sa judge kung ikaw ay magpo-post ng bail. So, compiling those requirements will take time. So, ang isa sa mga binago ng Supreme Court ngayon ay maaari ka nang mag-submit ng mga requirements na yan online. So, electronic na yung submission, pagkatanggap ng judge nung mga documents na yon ay titignan niya kung kumpleto yon at pipirmahan na niya yung order approving bail at ganun din yung kalakip na release order. Pero pinag-uusapan nga namin ni Atty. Minnie kanina, meron ka ngang electronic filing, di ba? Hindi naman lahat actually ay merong facility na ganyan. Pero pagkatapos nun, kung may bail man, kailangan mo pang magbayad. So, paano ka magbabayad ng bail mo? Ang gagawin mo ay tatawag ka sa, may binigay na mga numbers ang Supreme Court ng mga korte kung kakailanganin kasi wala nang pumapasok sa korte. Yung skeletal force nila, further binawasan pa yon. At ngayon nga, kaya nagkaroon ng electronic filing para hindi na nga sila pumunta sa korte. So, tatawag ka para magbayad ka, I think parang bubuksan nila yung cashier para makapagbayad ka. No, ganun siguro yung mangyayari sa ganyan. So yun yung una, yung electronic filing. At ganun din yung pagpaparelease. Yung pag-transmit ng release order, halimbawa nakapagbayad ka na, mayroon ng approval ng may approval ng bail, nagbayad, meron ng release order, ang pag-transmit ng release order na yun ay electronic na rin. Ita-transmit iyon sa kung sino mang police or sa ang opisina nakakulong yung taong nabibail, no? Or kung hindi pa siya nakakulong, yun ang ipapakita niya para hindi siya maaresto ulit, no? Ano pa ba? Yun ang actually maganda naman siya na may ganun, no? Na may ganung efforts ang ating Supreme Court. Pero sabi nga ni Tedte, nabasa ko kanina sa dyaryo, na hindi tinake into consideration ng ating gobyerno yung usapin ng hustisya, no? Sa kalagayang wala pa nga itong enhanced community quarantine ay hindi na kumbaga punong-puno na ang korte at hindi ganun kadali mag-bail kahit walang mga restrictions na ganito, no? Bakit ganun pa rin yung mindset na ikulong yung mga tao? At isa sa mga nakakabahala dito, ibabahagi ko ay yun ngang doon sa Bayanihan Act. Merong specific provision doon na yung Section 6 na basically ang essence nun ay kine-criminalize niya yung pag-criticize sa gobyerno, no? Or yung sa efforts ng gobyerno. So, kumbaga parang kagaya nung nangyari doon sa teacher na kinikwento ko kanina sa General Santos City, ginawa siyang inciting to sedition. Ang sinasabi lang naman niya, matter of factly, ay maraming taong magugutuman kung hindi pa sila, ang sabi pa nga niya doon, ay kung hindi tayo sabay-sabay na magreklamo sa presidente ng ating mayor ay inutil, no? Bakit ginamit yung inciting to sedition doon at inaresto siya kahit Friday night? Dahil ang inciting to sedition daw, inciting to sedition, to which I disagree, ay continuing crime. Pag continuing crime, ang ibig sabihin nun ay maaari ka ng hulihin, no? Dahil hanggat hindi ka pa nahuhuli, you are deemed to be committing the crime. Continuing nga eh. So kumbaga parang pag sa rebellion, wherever you go, you are rebelling, no? So
anytime po pwede kang mahuli. So paano naman nangyari yung ganun sa isang Facebook post na ang sinasabi lang naman niya ay matter of factly, maaaring magutuman ng maraming tao kapag hindi tayo magreklamo or kung hindi natin sugurin yung, actually sinabi niya sugurin natin ang sumugod, sabay-sabay tayong sumugod, sinasabihan ko yung sabay na sumugod sa gym dahil andun yung mga pagkain. No? So, actually napakahirap i-address ng or pag-usapan yung usaping karapatan sa panahon ngayon. No? Dahil nakikita naman natin left and right, usapin lamang ng pag-violate ng quarantine, no? Andyan na. So, let me read muna yung, dahil hindi ko makita, yung binabanggit ko kanina na tungkol doon sa specific section ng Republic Act 11469, no? Yung Bayanihan to Heal as One Act. Napakadelikado para sa atin at maaaring gamitin, no, para sa laban sa atin dahil lahat naman tayo nagrarant talaga sa social media dahil yun na lang ang realistically magagawa natin ngayon. Kanino pa tayo magrereklamo? Ang sabi sa Section 6 ay it penalizes individuals or groups creating, perpetrating, or spreading false information regarding the COVID-19 crisis on social media and other platforms. Such information having no valid or beneficial effect on the population and are clearly geared to promote chaos, panic, anarchy, fear, or confusion. And those participating in cyber incidents that make use or take advantage of the current crisis situation to prey on the public through scams, phishing, fraudulent emails, or other similar acts. No? So, gaya ng nabanggit ko nga doon sa Facebook post ko, actually kahit yung pag-share mo nung video na nagsasabi na ang saging ay isang na potential na magamit sa paggawa ng vaccine laban sa COVID, ay pwedeng sabihin that it creates confusion. Kasi talaga namang tumaas ang halaga ng saging, no? At ang mga tao ay sumugod sa palengke para bumili ng saging. Ganun ka, tawag dito, nakaka-frustrate, no? Kasi may mga ganitong issuances. Last na lang, at mag-zero in ako doon sa subject din ng aking Facebook post kanina, dahil wala akong masyadong ma-input kung paano nga talaga natin masi-safeguard yung ating, saan tayo pupunta sa ngayon, siguro parang ang gusto ko lang i-share ay ano yung mga dapat nating bantayan din. Kasi tingin ko itong threats na ginagawa sa atin ay pang divert ng attention. Yung recently issued Administrative Order number 27, kung saan kinonsolidate, nagsasabi na lahat ng donations sa national government, sa Department of Health ay i-consolidate sa OCD, no? Ang isang kailangang bantayan natin doon, while ang sinasabi niya ay consolidation lamang at pinapayagan pa rin na magkaroon at na magbigay ng direct donations sa ibang opisina ng gobyerno at sa mga government hospitals or health facilities, dito sa same administrative order ay binigyan din ng karapatan ang OCD na i-reallocate yung mga resources or mga donations na ibinigay ng iba-ibang donors, private or public man, doon sa mga government hospitals, binigay directly, no? Government hospitals or facilities or sa ibang opisina, kasama yung mga SUCs, GOCCs. Anong implication nun? So, pwede niya actually kuhanin, halimbawa, nagbigay ako si Jackma, wala akong pabigay. Si Jackma, halimbawa, nagbigay ng 10,000 testing kits sa Medical City, maaari actually kuhanin ng OCD yung 5,000 noon at in the guise of reallocation or giving it to another hospital or any beneficiary na mas nangangailangan daw ng tulong,
or ng testing kits na yon, maaari niyang kuhanin yung 5,000 testing kits na yon at ibigay doon sa ibang facility or hospital. So, tingin ko ay isa ito sa kailangan nating bantayan kasi ngayon pa lang ay nakakakita na ako ng mga pictures, hindi ko lang alam kung authentic or what, na yung mga donations may nakalagay na pangalan ng isang taong nag-aambisyon na maging presidente. So, nakakasuka lang na sa panahon ng crisis ay ang agenda at ang iniisip ng mga tao ay election pa rin, no? So, siguro wala na akong input pa sa ngayon, but I'm willing to entertain questions kung may time pa tayo. Yun lang po. Thank you. Maraming salamat, Atty. Alnie at Atty. Minnie. Sa bahaging ito, kami po ay kumakalap ng mga ilan pang katanungan mula sa ating mga participants sa webinar na ito. Kung meron po kayong mga katanungan o paglilinaw sa mga pinag-usapan natin kanina, kung maaari po ay ipadala ninyo sa ating chat box. At habang hinihintay po natin ang mga katanungan na ito, babasahin ko po yung mga nauna nang ipinadala na mga katanungan, Atty. Minnie and Atty. Alnie. Alin man po sa inyong dalawa ang maaari sigurong sumagot para po maglinaw o magbigay ng advice dito. Una pong katanungan, sexually abused and harassed ang 4-year-old na victim. Pwede bang ibang tao ang mag-file ng rape case? Ang perpetrator ay tatay? Na na-interview na ng DSWD ang bata at may video interview na ito at salaysay. Yun po, Atty. Alnie, Atty. Minnie, maaari daw po bang ibang tao ang mag-file ng rape case para doon sa batang minor de edad? Ako na lang, Atty. Minnie, nasaan ka na? Sige. Yeah, go. So dahil public crime naman na ang rape, no? So hindi kailangan na yung biktima mismo ang mag-file ng reklamo. So maaring kahit sino na mayroong personal knowledge ay maaring mag-file ng complaint on behalf of the victim. Okay po. Ikalawang tanong, binugbog ng asawa at lumapit na sa barangay, subalit hindi binigyan ng BPO at barangay permanent order, tama po ba ako? At ang sabi sa kanya ay pag naulit ang protection order, sorry. Sa kanya, pag naulit-ulit ang pananakit, ipapakulong na. Ano po ang maaaring gawin kung hindi po ito binigyan ng barangay protection order? Okay, ministerial no sa barangay no na pag lumapit ang isang biktima at humihingi ng barangay protection order, mandatory sa kanya na ibigay 'yon no nang walang kahit na anong conditions no, kahit hingan ng ebidensya, basta lumapit ang biktima sa barangay, kailangan siyang bigyan ng BPO. Maraming incidents talaga na ang daming either ayaw magbigay ng barangay or kung ano-anong mga requirements ang hinihingi, no? So, ang ginagawa, ang ina-advise namin sa mga ganyan, i-assert yung karapatan nila na mabigyan ng BPO. Minsan, malapit-lapit sa amin, kinakausap namin yung barangay captain, halimbawa, tapos gagamitin ko yung word, nire-lecturean namin para ganito talaga ang duty nila, no? Ministerial sa kanila na ibigay ang BPO once na lumapit ng biktima at humiling nito. Ang BPO ay good for 15 days at renewable.
Attorney Minnie, Attorney Alnie, siguro po dagdag na katanungan, maaari bang kasuhan o ireklamo ang barangay na hindi tutugon sa reklamo patungkol sa domestic violence or kahit na ano pong pang-aabuso laban sa kababaihan? Yes, maaari siyang ireklamo, ang tawag doon ay isang administrative case, no? At pwede siyang, yun nga, pwede siyang, isa yan sa specific na section sa RA 9262 na maaaring maharap sa isang administrative case ang isang barangay captain na hindi nag-issue ng barangay protection order kung kailangan. Okay po. Ikatlong tanong po, may naninira po sa kanya through social media, Facebook at Instagram to be specific, telling all my friends and family malicious things about me. Meron ding threat na ipababaril at ipaparape daw yung biktima. Lumapit na siya sa anti-cybercrime group sa Camp Crame, subalit wala silang ginawa. Ang pinakahuling update doon ay in-advise lamang sila ng anti-cybercrime group na huwag pansinin at mag-deactivate na lang ng account. Ano po ba ang maaaring gawin ng biktima sa ganitong sitwasyon? Sige, ako na, Atty. Alnie, no? Ah, marami actually cases na ganyan, no? Tapos, marami ring incidents kahit sa NBI na cybercrime na na ah, parang itinataboy na lang o hindi pinapansin yung mga reklamo ng harassment or yung harassment, no, or libel, online libel against doon sa biktima, no? So, pwede naman kasi na hindi dumiretso doon. Meron namang option na pwedeng magsampa diretso sa fiscal. Depende sa circumstance ng sa facts, no, or sa circumstance ng case, kung ito ay cyber libel or any other crime na na under ng revised penal code, no, kung gamit ng isang computer system, pwedeng in-aggravate nito ang penalties under the cybercrime law, no? So ang isang advice is pwedeng dumiretso na sa mag-file ng criminal case sa fiscal's office, no, na maggagawa na lang ng complaint affidavits, yung kanyang mga ebidensya katulad ng mga kunyari mga screen grab ng mga posts halimbawa, pwede niyang i-submit yun as evidence. Isa pang tanong mula sa isa sa ating mga participants. Tanong po kung may posibilidad po ba na ma-extend pa ang quarantine, ang enhanced community quarantine? Well, alam mo kasi sa present dispensation, you have to expect the unexpected. Ako, ang mindset ko ay towards the extension, yung paghahanda ko. Pero ang masakit nga doon, ang dami-daming nasasagasaan ng ganitong ECQ, no? So, ako, pakiramdam ko lang, tingin ko baka, no? But I hope nga na mag-isip sila ng ibang paraan kasi ang daming nasasagasaan. Okay po. Gusto ko sigurong sagutin si Joms ito. Hindi ko nabukas yung video kasi na-overheat. Sige. Siguro isipin lang natin na kung yung gobyerno seryoso dun sa mga kinuhang hakbang before at may systematic and scientific na pagtansya, bakit 1 month yung ECQ, bakit ngayong period na to ipinatupad, siguro kung convince lang ang publiko na merong pinagbatayan yun, hindi magka-crop up yung mga ganitong tanong. Pero the fact na i-recall lang natin, si Secretary Anyo
na bago siya nag-positive at nag-quarantine, a few days ago, may pasubali na baka i-extend yung ECQ, maybe not more than another 2 weeks. So, pero hindi natatagal pa doon. At the same time, pag binalikan natin yung bayanihan to heal as one na batas na nagbibigay ng emergency powers kay President Duterte, yung wording na nakalagay, pwedeng maging in effect yung emergency powers for not more than 3 months. So, maraming parang telltale signs coming from those in power na baka may posibilidad o may plano silang i-extend pa ito. But I think kaya nga kailangan talaga ipakita nating mga mamamayan na sobra na yung nangyayari at magiging mas madali para sa kanila na arbitrarily i-extend ito kung hindi natin kukontrahin at hindi sasabihin na hindi pwedeng magtuloy-tuloy sa ganitong pangyayari na apektado lahat. Parang tigil yung buhay ng marami nating mga kababayan. Okay. Salamat, Joms. At isa pang tanong na may kinalaman din sa quarantine at sa vow, paglilinaw, ang ibig bang sabihin ng sa kabila ng enhanced community quarantine ay dapat pa ding magresponde ang barangay at pulis sa mga kaso ng vow anumang oras? Ibig sabihin, in operation pa rin po ba ang BPO at PPO even during lockdown? Yes, yun nga yung problema dito sa naging sitwasyon natin, no? Kasi yung government officials natin mismo ang nagsabi na walang mga karapatan sa ganitong panahon, no? Ang presidente natin kung ano-ano ang sinasabi. Kaya nagkakaroon ng misconception na limitado ang mga karapatan natin ngayon at suspendido ang mga reliefs. Hindi yan totoo, no? Dapat ngang tignan natin at siguraduhin na gumagana at nirerespeto pa rin ang mga karapatan, mga batayang karapatan ng mga tao, lalong-lalo na sa panahon ngayon. So, pero nauunawaan naman natin yung barangay, for example, dahil ibinaba ng Pangulo lahat halos ng kailangan gawin sa barangay level. Nauunawaan naman natin kung talagang sa panahong ito ay sasabihin nila na punong-puno na ang aming mga kamay, wala na kaming panahon para sa mga ganyan. So yan talaga ang dilema natin ngayon kasi walang nag-utos galing sa pinakataas na sa panahong ito kailangan respetuhin natin ang karapatan ng lahat ng tao at dapat yung restriction sa human rights ay very, very minimal only if really necessary to protect public interest and public health. Okay po. Isa pang katanungan, Attorney Minnie at Attorney Alnie. Sa mga sitwasyon na ang perpetrator ay state forces, gaya na banggit nyo kanina na hinaras sa isang checkpoint at yung sa kaso rin sa Marikina kung saan ni-rape yung mga detainees, saan po maaaring lumapit yung mga biktima? Kung ang mismong government forces, state forces, ang kumbaga ng biktima sa kanila. Briefly lang, yung lahat naman ng crimes sa may tinatawag na prescriptive period. So kung wala man ngayon or na haharap sa atin or tatanggap ng ating mga complaints, no? Although may online filing din, I suggest na i-secure yung mga ebidensya, no? At mga testimonya ng mga witnesses dahil maaari pa rin silang gamitin after COVID. Okay po. Maraming salamat po. Wala na po tayong mga karagdagang katanungan kaya sa punto pong ito, nagpapasalamat po kami sa ating mga eksperto na naging tagapagsalita sa hapong ito, Atty. Minnie Lopez, Atty. Alnie Foja at Jom Salvador ng Gabriela. Maraming salamat sa inyong pagbabahagi ng inyong kaalaman tungkol sa karapatan ng mga mamamayan, lalo't higit ng mga kababaihan. Siguro po bago natin isara, formal na isara ang ating kwentuhan ngayong hapon, maikli lang,
tignan lang natin, synthesize lang natin ano ba yung mga napag-usapan natin ngayong hapon. So, una nga nabanggit ni Joms kanina na ang mga kababaihan naman, mayroon o walang pandemya gaya ng COVID-19 ay patuloy na nagigipit, pinaka-vulnerable ang hanay ng kababaihan sa ating lipunan dahil sa patong-patong nitong nararanasang pang-aabuso, pagsasamantala ng iba't ibang forma mula sa kamay ng gobyerno at mula din sa mga individual na mga tao. Subalit higit na nagiging vulnerable ang mga kababaihan sa ganitong kalagayan na may krisis dahil nagiging limitado ang kanilang mobility, ang kanilang access sa serbisyo, ang kanilang kabuhayan, ay kumbaga malaki ang epekto nito sa ekonomiya at sa kalagayan ng mga kababaihan. At isa pang maganda rin na tignan ay ang forma ng violence o karahasan na nararanasan ng kababaihan ay may dalawang mukha lalo sa ilalim ng enhanced community quarantine. Ang sabi nga kanina ni Atty. Minnie, ito ay domestic violence kung saan nangyayari sa loob ng isang relasyon, ng isang pamilya, sa loob ng bahay. At ang ikalawa at ang pinakamatindi ay yung state perpetrated violence kung saan mismong puwersa ng gobyerno ang siyang mismong nambibiktima sa mga kababaihan. At ang malaking hamon sa bahaging ito na mayroong enhanced community quarantine na umiiral ay sarado ang korte, limitado ang transaksyon, bukod sa immediate urgent matters, no? Sarado rin ang Office of the Prosecutor, ang DOJ, except sa mga kaso related lamang sa quarantine, gaya ng nabanggit ng ating dalawang abogado kanina. Kung kaya ang pinaka-susi, siyempre ngayon ay una, sabi nga ng ating mga abogado, i-document maigi ang karanasan ng pang-aabuso dahil hindi naman natitigil during enhanced community quarantine lamang ang pagsasampa ng kaso. At maaari itong ilaban even after the enhanced community quarantine. At pangalawa ay huwag matakot na humingi ng tulong sa mga kaibigan, kapamilya, at maging sa mga organisasyon na handang magbigay ng serbisyo at tulong. Kabilang po dito, syempre, ang Center for Women's Resources at ang Gabriela Women's Party na siyang ilan lamang sa mga pangunahing organisasyon ng mga kababaihan na siyang nagbibigay at handang tumulong sa mga issue na may kinalaman sa kababaihan. So, siguro po, hindi ko na pahahabain pa, no? At marami pa tayong maaaring pag-isipan. Sa puntong ito, inaanyayahan ko po ang lahat na i-like ang Facebook page, ang Twitter account ng Center for Women's Resources at ng Gabriela para po makita ninyo ang mga susunod pa na mga activities na gagawin sa loob ng habang itong enhanced community quarantine ay umiiral pa. At kung meron po kayong mga request na topic na nais ninyong mapag-usapan, nais ninyong mapagkwentuhan o mabigyang linaw, ay maaari po kayong magsabit ng inyong suggestions at para ito ay ating magawan ng plano kung paano ba natin mas palalalimin ang ating kwentuhan tungkol sa iba't iba pang issue ng kababaihan. Maaari po kayo mag-message sa page ng Center for Women's Resources at ng Gabriela. At i-announce din po na recorded itong live, itong ating pag-uusap ngayon upang mas marami pa ang makapanood at makarinig at makaalam tungkol sa mga karapatan ng taong bayan, lalo't higit ng mga kababaihan. Kung kaya po inanyayahan namin ulit kayo sa mga susunod pang webinar, online kwentuhan ng Center for Women's Resources at Gabriela. Maraming salamat po.